Kainan na! Kain na. Hi guys! Simple lang ang aming pagkain. Ang tawag dito ay ensaladang talbos ng kamote. Ang kamuting talbos nito ay galing pa sa akin nanay sa Valenzuela. Nung unang Galing to kay nanay sa Valenzuela. Nung unang panahon, nagtitinda. Tapos, mayroon kami ditong chicken. Galing kay Kuya Celso. Ano yan? Asawa ko? Ha? Para dyan. Para kung may pampalasa din dito, di ba? Yun yun. Ay, ganun. Ba, para yung ano to, tinidor. Para dyan, isa. Sumasayaw na naman siya. Matagal na kaming di nagpakita, kaya magpapakita kami ngayon. Kahit saglit lang. Wala ko. Mainit. Ano? Mainit. Alin? Hindi na tayo. Ang lasa? Masarap. Masarap. Mainit lang ang kanin. Tapos ang sponsor natin ngayon ay ang Magic Sabor. Baka naman.